Hello, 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 hello. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. At nandito tayo ngayon sa may kilometer 1 sa Maynila. Galing tayo ng Malabon. Medyo malayo-layo, bumaba na kasi doon yung ating social workers na kasama, kaya pwede na tayo mag-video-video. Ayan, video-video tayo sa pagbabiyahe natin. Medyo gutom na si host, kaya kaya medyo dahan-dahan lang ang takbo natin kahit pa paano ngayon talagang buhay. Ayan, go signal na. Dito tayo ngayon sa may Calao kanto ng Top Avenue. Medyo nagpas na sa oras yung ating kain, kaya ang sabi nga nung mga kasamahan natin Bangladesh noon sa abroad kahit tubig okay na, makaraos lang. Ayan, tsaga-tsaga lang po mga paps, mga Oragon. Ayan, ay talagang ganyan ang buhay driver. Kailangan actually kanina umaga nagkumain tayo ng marami bago tayo umalis. Mga alas 7:30 tayo kumain ng tanghali at saka almusal. Pero mamaya guys, pagdating natin sa opisina, kakain tayo ng tanghalian at saka merienda. Magkasama na yung guys sa merienda at tanghalian kasi natin tayo doon mga 2 o'clock na ng hapon. Pahinga-hinga, mga 2 oras na pahinga. Tapos biyahe ulit mga alas 4. Maghahatid na naman tayo ng mga kasama natin sa opisina. Bilang driver, shuttle driver, talagang ganyan. Maaga tayong bumabangon sa umaga, tapos tayo naman ang huling nag-out sa trabaho. Buhay driver sa Maynila. Yan! Talagang ganyan ang buhay. Nagugutom na kasi si host. Kahit na marami tayong kinain kanina, nagugutom pa rin. Ayan, shout out po sa mga nandito sa PGH. Ayan, PGH na po tayo. Doon tayo liliko sa may doon sa may tapat ng Lasal Top. Kakaliwa tayo doon, tapos bali U-turn, tapos kakanan tayo doon sa may papunta ng Dole NCR. Dire-diretso ng daan natin na nako, napakalubak naman ang kalsada dito. Ayan, para tayong dumaan sa Pacific Ocean na malakas ang alon. konting tiis lang, sabi nga nila. Dito rin sa top sa Manila, napakarami ring stoplight, para kang nasa Makati. Ayan, inabot tuloy tayo ng stoplight. Sinabi pa siya maraming stoplight. Ayan, andito tayo guys sa may Nakpil Street, kanto ng Top Avenue sa Maynila pa rin. Ayan, go go go. Medyo siguro mga 2 o 3 stoplight pa bago tayo kumaliwa or lumiko. Kasi andito pa rin tayo sa may Remedios Street na Maynila.
Merino na tayo. Bagal na ito ng paano to, Mitsubishi ang bagal patakbo eh. Aabutin tayo ng stop ng signal light eh. Talaga naman ayaw bilis-bilisan ng kaunti. Parang nagkikreate ka ng traffic eh. Nagagalit tuloy si host. Ayan, kita nyo na yung building na yan. Nasa, ibig sabihin niya, malapit na tayo ng Lasal Top. Shoutout po sa mga kaibigan nating OFW. Saan bansa man po kayo naroroon, anong oras man po sa inyong kinaroroonan. At good morning po sa ating mga kaibigan na OFW sa Middle East. Magandang umaga po sa inyong lahat. Gising na po yung mga papasok ng alas 7 sa Middle East. Gising na po para hindi po kayo mali. Ayan, liliko na po tayo dito mga paps. Dito na po tayo sa may tapat ng Lasal Buendia. Ayan. Tapos kakanan tayo dito pagkatapos ng itong mga armor car. Ayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Nandito po yung Dole NCR. Kung saan dito po kumukuha ng mga permit yung mga nagtatayo ng construction. Pwede rin po yung mga nagre-reklamo laban sa inyong mga employer. Ayan, dito po yung sa part nito, nandito yung Dole NCR. Makihanap na lang. Dito kasi hindi masyadong matraffic, bagamat minsan nagkakaroon ng traffic dahil po doon sa paglabas ng mga estudyante dito sa Binil. Kasi nandito sa area na ito yung building ng Binil, yung College of Binil, St. Binil. Ayan, ma'am, nasandali lang, makikiraan lang po. Mga estudyante ng St. Benil, College of St. Benil. Ayan, dito na po tayo. Kaya dito po tayo tumahan kasi hindi masyado matraffic dito, hindi kagaya doon sa ibang area na medyo matraffic po. Maluwag-luwag pa rin to patungo dito sa area na to. Ito po yung De La Salle of St. Benil. Yan po, nakikita nyo yan, lumalabas na sasakyan galing po sa loob ng College of St. Benil. Padyak kuya, sige, banat, padyak. Ayan. Kanan po tayo rito, papunta tayo ng Osmeña sa Makati. Osmeña Highway Alternate Road. Ayan si tatay. Sige, tawid kayo, tawid. Bukas babalik tayo ng bukas sa naputas naman daw tayo, naputas at saka Caloocan. Naputas in Caloocan City. Dito si host madalas dumaan pag pupunta kami ng Department of Labor and Employment sa main office.
sa may Intramuros. Dito ako madalas dumaan pagpauwi na. Kasi dito dire-diretso ka lang, tapos dadaan ka ng Mayapis, tapos doon ka na sa Camagong. Medyo nakaka-shortcut ka rito, hindi kagaya nung doon ka dadaan sa may Buendia. Napaka-traffic doon, matagal. At dito madalas kasi gutom na si Os. Ayan, madalas kasi gutom na si Os eh. Ay nako, buhay driver. Buhay driver sa Maynila. Kailangan magtyaga na lang po kasi wala na tayong asa. Medyo nagkakaedad na rin tayo. Mahirap nang tanggapin sa ibang company. Kaya siguro manahimik na lang at magtyaga hanggang kaya pang magmaneho. Sana kayanin pa natin ang hanggang 2 years pa. Para naman hindi tayo nagkakaproblema doon sa financial problem. Ito naman si truck driver naman kung makasingit ayan o. Ayan po, pagkalagpas po natin yan, yan tuloy na po yan, yan na po yung Skyway. Pagkalagpas po natin dyan, may release po dyan. Pagkalagpas ka, kanan na po tayo Mayapis, tapos kaliwa, tapos Camagong na po, dire-diretso na po yun hanggang sa may Ayala, Metropolitan, hanggang doon na po sa Jupiter. Ayan. Go, go, go! Singit-singit mga paps, mga rider nating kaibigan. Ingat-ingat sa pagmamaneho. Ingat-ingat sa pagsisingit. Ayan, dahil tayo sisingit din tayo. Yung truck kasi kanina ayaw magbigay magulang Kala niya siguro nagugulangan niya rin ako Ayan, nanggugulang na siyos kasi nagugutom na, pasensya na. Ayan yung truck na nasa likod natin. Medyo siya, ayaw niyang maunahan, pero nang sumisingit siya sa harapan natin. Loko yung driver na yun sarap sa bunutan Ayan, dito na po tayo sa Mayapis. Tapos kakaliwa tayo dyan, sunod tayo doon sa naka-signal light para makuha natin yung Camagong Street. Marami pong nakaparada rito ng mga sasakyan. Ayan, si kuya naman one way to sumasalubong. Ingat-ingat kuya, baka hindi ka makarating sa dulo, masira yung sasakyan mo. Ayan, ito na po yung Camagong Street. Ayan Camagong Street na po tayo. Dire-diretso na lamang po to hanggang doon sa may Ayala. Tapos pagdating sa dulo po medyo kakaliwa na po konti, tapos sabay kanan ng konti. Ayun, nasa Jupiter na po tayo. Ayan, shoutout sa mga hindi pa nanangalian. Wow, auto LPG pala yun. Kala ko diesel, 35 pesos Ayan, napiki si Os. Napating